sobrang layo po talaga ng Dahilayan. At ngayon naman, nandito naman tayo sa Malaybalay, Bukidnon. O di ba? Pangilang Bukidnon na ang nadaanan natin bago tayo makarating sa ating pupuntahan. Ganito kaganda at ganito ang mukha ng Malaybalay. O di ba? Sa wakas, nakatungtong na din dito sa Malaybalay. O di ba? Nakatungtong na rin ako sa ilang klase ng Bukidnon sa wakas. O di ba? At Chok Boulevard. O ganito ang Malaybalay, guys. Marami ding building, marami ding mga establishment dito. Meron ding mga pharmacy at meron pa tayong nasundang bus. O, diba? Maraming tindahan dito, oh. Ito nga pala ang mukha ng Malaybalay. O, diba? Ayaw nyo pa yan? Naipakita ko sa inyo ang lahat ng klase ng Bukidnon. Oh, ang dami nating natapakang Bukidnon, guys. Mula sa San Fernando hanggang sa Valencia, hanggang sa Malaybalay, Bukidnon. At ano naman kaya ang kasunod nito na Bukidnon, guys? Kasi sa pagkakaalam ko, sobrang laki ng lugar na ito. Sobrang laki ng Bukidnon. At ang daming daghan kay laaganan gyud diri sa Bukidnon. Kaysa ako ang nabalaan, daghan kay mga taga Manila, gikan pa sa laing-laing mga lugar nga naga-travel kay maglaag lang gyud sila diri sa Bukidnon kaysa kanindot diri sa mga grabe man gyud ka adventure ang atake diri sa Bukidnon. Mao ganing gitawag nga Bukidnon kay kasagaran jud bukid. Nya daghan kay sila mga peak diri nga kanang mga bukid gud nga mga laaganan.